Hello guys, magandang araw po. Si John na naman po ito sa Sulit Unlock po. Today, may share na naman po tayo na iPhone 7 Plus po na hindi mag-work yung microphone niya at mag-re-out yung loudspeaker niya. So, ang mangyayari nito, pag may tumawag sa kanya, hindi makarinig sa kanya po. At saka pag i-loudspeaker niya, hindi niya siya pwede ma-loudspeaker. Maririnig niya po yung kausap niya, pero yung kausap niya hindi siya marinig. So ayan, hindi mapindot rin po yung voice memo, kasi yung voice memo voice recording yan eh. So ipapakita lang natin sa video na ito kung paano natin at saka kung ano yung sira po. Actually common issue po ito. Sa issue na ito, sinicheck natin yung audio IC niya. First, kailangan po natin ng tamang procedure po nito o tamang troubleshooting po. Una, sinicheck natin yung supply. Okay naman po siya, lahat okay po yung supply, pero upon checking po dun sa data niya, wala siyang output po. So meaning to say, yung sira po nito nasa audio IC po. So, yung video na to, sinishortcut lang po natin. So, pinapakita natin na maayos po. Yun po yung IC na old po. Yun po yung sira. So, actually, pinapalitan na po natin siya. So, good as working na po to. So, ipapakita natin na mag-work na po siya. Unlike po sa dati. So, pasensya guys kung sinishortcut ko lang po ito. But soon, mag-hire ako ng taga-video po para mas malinaw po. So, kung baguhan po kayo sa channel ko at nagustuhan nyo po yung mga video ko at nagustuhan nyo makakuha ng mga ideas regarding sa mga repair po, pwede po kayong mag-click ng subscribe button po doon sa YouTube channel natin. At kung gusto nyo pong magpagawa, may seal shop po tayo. May repair shop po tayo doon sa Cebu City. Yung pinaka-main natin nasa 3rd floor Elizabeth Mall. Sulit Unlock Mobile Services. Nasa katabi ng Mang Inasal po. At saka yung isa naman po nasa SMC side, City Cebu. Nasa labas ng Smart. Kiosk lang po yung doon. Iba yung pangalan niya, iMobile Care po. At saka yung pinakabago natin nasa Poblacion Argao Cebu po, nasa itaas ng Silas Okay. Katabi ng 7-Eleven. So ayan guys, nag-turn on na po siya. Itatry na po natin yung ginagawa dati. So i-check natin yung voice memo. So dapat mag-record na po siya. So ayan, nagre-record na siya. Kasi okay na po yung IC niya. So ayan. At i-testing natin yung yung sa loudspeaker niya. Ayan. 112. Ayan. So yung loudspeaker niya, hindi na po siya nag-gray out po. So yan, okay na po yan. So salamat guys. Have a nice day po.